Mga problema ko na pinanis, mga pangarap ang dala hindi ko inalis. Kailangan pa rin kumayod kahit pawis-pawis, kasi kailangan ko makabili ng kanin. Ulam na madadala ko para sa amin, kulang ba lahat ng mga panalangin? Bakit ang bigat-bigat na ng mga pasanin? Madalas sa mga araw na walang-wala rin. Alam ko balang araw may mapapala rin. Malay mo bukas ikaw naman ang papalarin. Hirap na ba ng buto pero kaya natin. Kung sakit ang kahirapan kailan gagaling? Patong-patong na lahat paano pa dadalhin? Sana meron pa mga biyayang darating, kasi minsan di ko na alam ang gagawin.